Sisters and brothers, the Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. When the Pharisees heard that Jesus had silenced the Sadducees, they gathered together, and one of them, a scholar of the law, tested him by asking, "Teacher, which commandment in the law is the greatest?" Jesus said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the greatest and the first commandment. The second is like it. You shall love your neighbor as yourself. The whole law and the prophets depend on these two commandments." My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Once again, good evening, my dear brothers and sisters. Good evening po, Mayor. Good evening po sa lahat ng public officials and public servants na nandito ngayong gabi para samahan tayo dito sa ating nobena para kay Saint Jude. This is the 7th day of the novena. Ilang araw na lang po ay piyesta ni Saint Jude. Kaya siguro, pwede ko na kayong batiin na happy fiesta. Naro, ede pabalo yung pakibat king happy fiesta. Kapag may nagsabi sa inyong happy fiesta, ang sagot kung birado ko po. Ulitin natin. Happy fiesta po. Balot yun na mo po. Isa po sa mga sabihin na nating nakakahiyang nangyari sa buhay ko, nung seminarista pa ako at undergoing training, special lessons kay Director Marilu Diaz Abaya para po sa Men of Light. One summer, training po namin sa kanya dito sa Green Hills, sa kanyang bahay. Habang nagtutok siya, habang nagla-lecture, itong batikang director, ako naman ay medyo naiinip at nililikot yung aking upuan na monoblock. Ginagalaw-galaw ko yung monoblock. Sakto, yung bahay niya, ang floor ay marmol at bagong polish, madulas. O ba't ang luluklukan ko, may bilaklareng, then bitis. Nabali yung paa ng monoblock at ako'y bumagsak. Kumalabog. Bumagsak sa harapan ni Marilu Diaz Abaya. Ako'y iyang hiya noon dahil nabali ang paa ng isang silya. Kapag nabali ang paa ng isang silya, babagsak ka. Sa gabi pong ito, ang ating gospel, this is an anticipated Mass, meaning this is a Sunday
Mass. Sa ating pong gospel ngayon, Jesus is talking about yung dalawang paa ng ating pananampalataya. Kapag isa kulang, babagsak ang ating buhay pananampalataya. Kapag ang isa ay hindi pantay, hindi rin pantay yung ating magiging buhay bilang mga Kristiyano. Ano yung dalawang ito? Love of God and love of neighbor. Yung love of God, sabi ng ating gospel, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Alam naman natin kahit paano, alam nating mahal natin ang Panginoon. Kahit gaano pa yung ating pagkakasala, kahit gaano pa yung ating mga nagawang mga kasalanan, alam natin sa mga puso natin na mahal natin ang Diyos. Masasabi nating medyo kayang-kaya natin ito. Pero medyo yung mahirap yung pangalawa, yung kadugtong. Love your neighbor as yourself. Nakwento ko na po ito minsan sa mga misa ko. Ako po ay nagmimisa sa Guagua, Pampanga, sa Immaculate Conception Parish. Minsan po, umaga yung schedule ko at minsan naman ako yung nagsasara ng simbahan, yung last mass ng Sunday. Isang gabi po, ako yung nagsaka ng simbahan at dahil Sunday, pagod na ako, isa na lang ang gusto kong gawin. Ang makauwi ng seminaryo dito sa San Fernando at magpahinga. Kaya pinipilit kong bilisan na yung takbo ng aking sasakyan. Pero mukhang alam na nagmamadali ako yung jeep na nasa harapan. Mamusit yung jeep. Kapag humihinto siya, hindi siya tumatabi. Nagsasakay at nagbababa ng pasahero sa gitna ng daan. Sabi ko, umiinit ang ulo ko, Lord, umiinit ang ulo ko. Sabi ko, sige, isa pa. Nagsakay na naman at nagbaba ng pasahero dito sa intersection, dito sa tapat ng Pampangas Best. Masikip lang yon. Hindi ako makadaan. Nilapit ko yung sasakyan ko at bubusina na. Pero bigla akong natahuhan sa nakita ko sa jeep. Di ba yung mga jeep natin, may mga nakasulat sa likod. Halimbawa, katas ng Saudi, o kaya katas ng Amerika, o kaya Punzalan family, o kaya Santos family. Alam na alam mo kung kaninong jeep ito. Pero itong jeep na ito ay Bible verse yung nakasulat. Kinuha yung cellphone ko at pinicturehan ko. Ito po yung picture. Luguhan me ing kapatemo. Matthew chapter 4 verse something. And then yung maganda, yung sinulat niya pagkatapos nung luguhan me ing kapatemo. Kasakit me. I'll do my best. Nga na. Kasakit ne. I'll do my best. O nga naman. Madaling sabihin, Lord, I love you. But this second commandment is challenging me. Luguhan mo yung kapatid mo. Love your enemies. Who is your enemy? Who is your enemy? Masyado kasing general yung enemy. Yung enemy yung naninira sa pamilya mo. Lord, I'll do my best. Yung nagchichismis sa'yo, mahalin mo daw. Lord, I'll do my best. Yung nanunukso sa asawa mo,
Lord, I'll do my best. Meron pong isang binigay ko sa mga teacher ito, pinakita ko. Yung kasakit na I'll do my best. Nagtaas ng kamay yung isang teacher. Reaction niya dun sa mahalin mo yung nanunukso sa asawa mo. Father, sabi niya, I did my best. Sabi niya, mahalin mo yung hindi nagbabayad ng utang. Mahalin mo yung kaaway mo sa politika. Mahalin mo yung naninira sa'yo. At the end of the day, we can just say, Lord, I'll do my best. Dito pumapasok yung first commandment. Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul. Our love of God strengthens us to love our neighbor. Kaya magkadugtong ang dalawang ito. Kung ang love of neighbor ay ang nagbibigay ng laman sa ating pagmamahal sa Diyos, ang love of God ang nagpapalakas sa bawat isa sa atin para gawin at magmahal ng kapwa-tao. This is the relationship of the two commandments. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul. And pangalawa, love your neighbor. Yung second one, ang nagbibigay laman sa ating pagmamahal sa Diyos. At pangalawa, ang pagmamahal sa Diyos ang nagpapalakas sa atin para gawin yung utos na love your neighbor. This is the reason why we are here. This is the reason why we celebrate the feast of our patron Saint Jude, the patron saint of hopeless cases. Hopeless na bang mapatawad mo ang kapatid mo? Hopeless na bang makalimutan mo ang ginawa ng asawa mo? Hopeless na bang makapag-move on ka? Hopeless na bang mapatawad mo yung mga taong nanira sa'yo? It is our love of God that will push us, that will strengthen us to fulfill this law. Sabi ng gospel, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul. This is the first commandment. Bakit first commandment? Naniniwala po ako sa dinami-dami ng iniisip natin ngayon, sa dinami-dami ng responsibilities natin, trabaho, pamilya, opisina, yung health mo, yung problema mo sa financial, yung problema mo sa pamilya mo. Put God first. Put the first commandment in your life, and everything will be okay. Put God first in your life, and everything will fall into place. This is a good reminder for each and every one of us. Ang dami nating priorities, ang dami nating kailangan gawin. But Jesus is reminding us, you shall love the Lord your God. Put Him at the front. Siya yung pinakamahalaga sa buhay. At kapag nagawa mong
ilagay ang Diyos sa pinakauna sa buhay mo, makikita mo yung mga mahalaga sa buhay mo. Magkakaroon ka ng perspective sa kung ano ang magpapasaya sa'yo at kung ano ang magdadala sa'yo at maglalapit sa'yo sa Diyos. Please, stand.